Naghahanap ka ba ng best crispy okoy recipe? This video is for you. Hi guys, welcome to the channel. My name is Rhea. I hope you're all doing well. In today's video, I'm going to show you how to cook shrimp fritters. This is really easy to make at talagang masarap. Isa ito sa mga recipe na kapag wala akong time, madalian lang ito yung gina, Ito yung um, niluluto ko. At um, napaka-crispy nito kasi may mga patiknik tayong ginagamit dito. Wow, kala mo naman talagang bagong technique, ano? But we shall see, right? Okay, sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan. Yan ay kumbaga guideline lamang. Kasi sa mga gaitong klaseng recipe ay it's always about your taste. So adjust accordingly, alright? So... First off, kukuha tayo ng bowl. Ito yung um hipon na ginagamit ko yung maliliit pero kapag malaki yung medyo malalaki yung available sa inyo, go ahead, pwede niyong gamitin 'yan. So ilagay lang natin dito lahat ng ingredients, okay? So I've got ground black pepper, salt, smoked paprika, soy sauce, all-purpose flour, what else? Um rice flour ang gamit ko dito. Sa herbs naman kasi meron akong fresh herbs, I used Um, spring onion and parsley Gagamit tayo dito ng cold water Bakit cold water yung inilagay natin dito? Kasi para magiging crispy and light siya Nakaka-inhibit kasi yung um, cold flour ng gluten So para hindi ma-develop yung gluten Gagamit tayo ng flour at hindi natin ito i-overmix Kapag wala na kayong makitang uh, white specks ng flour, stop na Alright? Para hindi ma-develop yung tinatawag na dito sinasabi nila, ganon. Alright, so kapag na-mix na yan, uh, kuha tayo ng pan over medium heat, papainitin natin ito, at kapag mainit na yan, ilagay na natin yung batter. So dito, mga ha about half a cup, ang butter at pinaflatten ko siya para magiging crispy. Gusto ko ng medyo maninipis rin, not super nipis naman. So kung gusto niyo ng medyo makakapal, go ahead and do so. Kaya sa cooking time, it varies. For me, here, kapag ganito lang yung, kumbaga yung thickness nito, um, mga 3 to 4 minutes over medium-high heat siya um, on both sides. Okay? So, after magiging crispy na yan and golden brown, then it's ready na. So, transfer lang natin sa plate and then mag-wait lang tayo ng mga 3 to 5 minutes bago i-serve kasi mainit to. So, kahit anong sausawa lang pwede nyo gawin dito, for me, mas gusto ko yung classic na soy sauce vinegar with lots of sili para mas maanghang. Guys, crispy to at talagang totally recommend ko ito. Isa ito sa mga recommended ko na fritter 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 recipes talaga. Napakasarap. Um what else? 'Yon. Um recommended ko rin na fresh herbs as much as possible 'yung gagamitin niyo para mas flavorful. All right guys, that's all for today's video. Thank you for watching. And as always, you guys take care.